pag-usap mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin nagising pang ganitong mga oras. Syempre Friday, alam nilang walang pasok bukas. Hindi na muna sila matutulog ng maaga. Ayan. O kaya shoutout muna tayo mga kabisyo sa mga nag-PM kay Uncle Totoy, no? Mark Kevin. Ayan, shoutout Uncle. Pabati naman po ako. Mga Grab dito sa Angeles Tuesday Group. Ayan, maraming salamat, no? Nakatutoy po sa atin, no? Si Minsky Senyer. Ayan, shout out. Good PM Toy. Shout out naman kami. Oy, awards, oh. Maraming salamat sa pagtutoy. Ayan, no? At syempre pala, itong pinag-usapan po natin mga kabisyo, yung tungkol po sa pag-inom. Mga kabisyo, no? Awards, kailangan pa bang i-memorize yan na ang pag-inom ng alak? Merong iba't ibang epekto po yan mga kabisyo, no? Ayan, sa katawan at saka sa utak po ng tao. Oo, may uban na pag nakainom, magiging maingay. Yung iba naman pag nakainom, tahimik, no? So ang mga epekto nito po ay maaring positibo at pwede din namang negatibo, no? Depende po sa dami po ng alak na iniinom. At syempre, how many times din siya na umiinom sa isang linggo? Ito na mga positibong epekto po, no? Kalusugan po ng puso. Ay, ganun ba? So, base dito sa ating nakuha, no? Ilang pag-aaral ay nagpapakita ng moderate na pag-inom, Hindi moderate. Moderate, Particular na ang klaseng inumin, red wine. Pwede yung pagbababa daw sa panganib na sakit sa puso. Dahil nga sa contents po dito mga kabisyo. At ang negatipong epekto, ayan, problema sa relasyon kapag nasusobraan. Siyempre, pag nasusobraan ka ng pag-inom ng alak, magdudulot yan ng tension at problema sa inyong relasyon. Maging sa pamilya, no? Kusog ka kayong mulala. Palahubog kang dako. Di ba? Wala ka nang ibang ginagawa sa bahay kundi mag-inom. Hindi na po yan po pwedeng ganun po mga kabisyo. Dapat marunong kang magtrabaho. Actually po mga kabisyo, meron akong kasama nun dati pero nitaliwan panaw na sa laing kalibutan, no? Andun na sa langit na. Ito siya, napaka hardworking na DJ ito dati, no? Kasama ko doon sa probinsya. Pag nagtatrabaho talaga, pag may pinapagawa siya na gumagawa siya ng commercial o advertisement, no? Talagang buong araw yung ginagawa niya. Wag lang painumin ng alak. Kapag painumin mo ng alak, nako! Grabe. Hindi lang isang araw, no? Isang buong linggo yan. Lasing. Pero sige lang, may taliwan panaw na tao sa kalibutan, no? So eto na, iba't ibang uri ng manginginom. Basahin na po natin, no? Sabi ni Pao Caballero, nagiging Inglesero tapos nagkukwento ng mga out of this world stories. Ayan, Jubilee Zagan. Ayan, sabi niya, taga-ubos ng pulutan to'y. Oy, Dalisay Cardo. Nag-English na, Tutoy Bato. May mga gano'n, no? Pag may kakilala tayo. Kapag nakainom, ayan, tapos medyo nagagalit, nag-i-English na. Hindi mo na alam kung saan ba kinuha niya yung mga words na mga malalim po mga kabisyo. Grabe, no? Jenny Chabacana, Red Horse lang sa akin, idol. Yung maninipa talaga. Awards. Sabi ni Agnes Cagadas, mutilaw o kainuman, idol. Di na siguro mutilaw. Mukilaw. Kilawon ang kainuman. May mga ganong klase, no? Magkikipag-inuman tapos yung katabi niya, kilawon niya. Sabi ni Jaman Monte, mamu. Ano ba yung mamu? Mamulutan. Sabi ni Jobert Bertudaso, uwihi toy. Ramil Estorba. Sabi niya, umiiyak pag nalalasing. Madalas yan sa mga babae po mga kabisyo. Kaya sino bang yung kainuman ko? Si Rocky Terra. Sorry na. Ayan, shoutout kay Rocky Terra yan. Classmate ko yan lagi. Minsan yan pag may mga kwento sa buhay. Halimbawa, may napagdaanan.
kasama niya ang kanyang Uncle Totoy. Oo. Pagkasama ang Uncle Totoy, yan, kinakabahan na ako niyan. Pag ganun, kasi maya-maya yan, iiyak niya, no? Akala nyo, hindi umiiyak yan si Rocky. Umiiyak din yan, no? Lalong-lalo pag hindi kaya, no? Ayan. Rocky, saan ka ba ngayon? Puntahan na kita dyan. Sabi ni Kinaya, manginginom pero di babaero. Yeah, words, oh. Dapat ganun lang, ha? Manginginom, loyal lang, ha? Hindi yung manginginom tapos maghahanap ng ka-table. Magkano na bang ano ngayon? Yung ladies drink. Mura lang yung beer pero pag nilagyan ng tissue, nagmamahal na. Magkano na ba ngayon? 350? Ayan, Jason Lalunyo. Ayan, sabi niya, ako Idol Toy, kanta ng o sayaw kahit di marunong. Ayan. Alam niyo po mga kabisyo, no, may mga madrama din, no. Sinabing tagay lang, walang iyakan. Ha, sabi ni Yam Albutra. Alam mo mga kabisyo, ang pag-inom ng alak po sa tamang paraan at sa tamang dami po, ayan, okay lang yan, no. Ayon sa eksperto nga yung moderation okay lang, no. Sa mga babae daw, usa ka baso. Oo, kaya pwede naman sa babae yan, no. Hanggang 2 baso daw. Para sa kalalakihan, 2 baso para sa kalalakihan yan. Bawat araw, ha. So sa bayi, isa lang, isang baso. So ikaw, Col, ilang baso bang naiinom mo sa isang araw, isang gabi? Nako, pag sobrahan yan, nagiging negatibo na yan. Awards, so. Ayan po, ang ating mga pinag-uusapan dito, no? Okay lang ba? At least kahit paano, kung saan ka man ngayon, tayo po'y pinaaliw ka namin. Ayan, at least kahit paano, kasama niyo po ang Love Radio lagi. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Magpapaalam na. Sa linggo na po tayo, no? 11 a.m., 11 ng tanghali. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!